This content is in Filipino language, but closed captions in English and subtitles in other languages are provided. Noong 1845 sa Ireland, ang mga patatas ay nangingitim at nabubulok. At naging mas malala pa ang kanilang kalagayan sa mga sumunod na 4 na taon. Ang pagkasira ng mga tanim ng patatas ay isang kahirapan na nagwasak sa kabuhayan ng mga milyon-milyong Irish. Ang matinding tagutom na ito na naganap sa Ireland mula 1845 hanggang 1849 ay tinaguriang The Great Famine, The Great Hunger, at The Irish Potato Famine. Ito ang panahon ng matinding gutom at sakit sa bansang Ireland ay kinamatay ng may 1 milyon katao. Ang dahilan ng pangingitim at pagkasira ng patatas ay ang tinatawag na late blight. Ito ay isang sakit ng halaman na sumisira sa mga dahon at sa nakakain ng mga ugat ng halamang patatas. Ang mga magsasakang Irish ay umaasa lamang sa kanilang pataniman ng patatas bilang kanilang pangunahing pagkain at pagkakakitaan. Dahil sa pagkasira at pagkabulok ng mga patatas, kinapos sila sa kanilang pagkain at sa pambayad sa upa sa lupa na kanilang sinasaka. Dahil dito, marami sa kanila ang nagutom at nawala ng tirahan. Ang matinding taggutom na ito ay kumalat sa buong bansa ng Ireland. Marami sa kanila ang nangamatay sa gutom at dahil sa gutom, marami sa mga may sakit ang hindi na kayang labanan ang kanilang mga karamdaman kaya dumami pa ang bilang ng mga namatay. Ang matinding taggutom na ito ang naging dahilan kung bakit marami sa mga mahihirap na Irish ang napilitang lumikas at maghanap ng kanlungan sa karatig bansa para sa kanilang kaligtasan. Marami sa kanila ang nagtungo sa daungan o pier ng Merseyside. Ang daungan o pier sa Merseyside ay binubuo ng mga sumusunod na bayan: Knowsley, St. Helens, Sefton, Wirral, at ang syudad ng Liverpool. Mula 1845 hanggang 1849, may 50,000 Irish ang lumumog sa bayan ng Liverpool para sa kanilang ikabubuhay at kaligtasan. Kabilang sa 50,000 katao na ito ay ang pamilya ni John O. Lianane. Si John O. Lianane ay nagpalit ng pangalan. Isa na siyang si John Lennon. Ang pamilya ni John Lennon ay nagtigil sa Vauxhall. Ito ay isang kapitbahayanan na kung saan marami sa mga nakatira ay mga imigrante o dayong Irish. At siya ang great-grandfather ni John Lennon ng The Beatles. Si John O. Lianane ay isang profesional na mga awit sa mga lugar ng inuman sa Ireland noong unang bahagi ng 19th century. Ang anak niya na si Jack Lennon ay naging kasapi ng isang grupo ng mga mang-aawit na nakapaglibot sa Amerika noong huling bahagi ng 19th century. Si Alfred Lennon ay 7 taon pa lamang nang mamatay ang kanyang ama na si Jack Lennon noong 1919. Kaya't si Alfred ay kinupkup ng Blue Coat Hospital na isang bahay ampunan. Si Alfred ay nakakapagtugtog ng banjo at umaawit sa mga club sa Liverpool. At siya ang ama ni John Lennon ng The Beatles. Sa mother side naman ni John Lennon, si Anne Roberts ay isang Welsh. Siya ay nagmula sa North Wales at napangasawa niya si William Morris. Ang pangalan ng anak nila ay si Mary Elizabeth. At noong bata pa si Mary Elizabeth, sila ay lumipat sa Liverpool. Napangasawa ni Mary Elizabeth si John Millward at ang anak nila ay pinangalanan Annie Jane Millward. Napangasawa ni Annie Jane Millward si George Stanley at nagkaroon sila ng 5 anak na babae. At isa dito ay si Julia na isinilang noong 1914. At siya ang ina ni John Lennon ng The Beatles. Si Alfred Lennon ay isang Irish at si Julia Stanley ay may lahing Wales. Kung kaya't si John Winston Lennon ay isang Celt. Ang
isang Celt ay mula sa isang lahi na nagmula sa Scotland, Wales, Ireland, and Brittany. Subscribe to be notified automatically for new uploads. Thank you for watching.